Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa Bunga Puluan is already 10:55 p.m. at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. Mga kabisyo, isang panibagong araw na naman para sa ating lahat. Isang panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan sa ating caller ngayong gabi na to. Kaya hindi ko na po patatagalin pa. Ito po ang programang hindi kahusgahan, bagkos ikay pakikinggan. Ito po ang programa na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Kaya po mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Good evening po. Hello po, good evening. Ma'am, una muna po sa lahat, nais ko po kayong kamustahin. Kamusta po kayo? Mabuti naman po. Kayo, kumusta? Mabuti din po at maraming salamat po sa pangangamusta nyo rin po sa amin. Ma'am, itago na muna po natin sa pangalan ang ating caller ngayong gabi na to. Anong pangalan po, ma'am? Tawagin niyo na lang po akong Gabriela. Wow, Gabriela. Palaban. Parang kanta lang Hands up, Gabriela. Ayan. Ma'am Gabriela, ilang taon po? 39 po. 39 years old. Taga saan po kayo, ma'am? Nagtatrabaho po dito sa Hong Kong. Nagtatrabaho po kayo sa Hong Kong. Ma'am, Oo. mari po bang palakasan po medyo yung boses ninyo para malinaw at maintindihan po tayo ng mga listener natin through on-air at online po. Okay, sige, DJ. Maraming salamat, ma'am. So, ma'am, 39 years old from Hong Kong. Itago natin sa pangalang Gabriela. Ang aking tanong, ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay matagal nang natapos ang relasyon namin pero wala pang nakakaalam, kami palang dalawa. Ma'am, ulitin ko lang po, tama po ba ako ng pagkakarinig sa inyong top secret? Matagal na pong natapos ang inyong relasyon, pero walang ibang nakakaalam, kayong dalawa pa lang. Opo. Okay. Ma'am, gaano po katagal na kayong magkarelasyon muna netong guy na... Itago na muna natin sa pangalang ano, ma'am? Gary na lang. Gary? Si Gary. Opo. Okay. Itago natin sa pangalang Gary. Gaano na po kayo katagal neto ni Gary bago kayo Mga maghiwalay? 11 years, long distance relationship. 11 years. Okay, backtrack tayo, ma'am. Pwede mo ba akong kwentuhan paano kayo nagkakilala? Okay po. Para siguradong mas klaro ang kwento. Yes, ma'am. I will start from the moment we met. So, nakilala ko siya sa isang platform na textmate.com ang tawag dyan. Way back 2014 po. Okay. 2019 yun. Tapos nakita niya ako doon hanggang sa inad niya ako sa Facebook hanggang nagkabutihan, gano'n. Pero nung una, hindi pa niya ako yung parang nililigawan. Lagi niya daw ako nakikita, ganyan-ganyan. Tapos nag-try siya. Tapos naging kami na. Nagkabutihang loob. Gaano kayo katagal nag-usap, ma'am? Matagal po kasi mga 2009 kami parang nagkikitaan dun sa platform na yon. Yes. Tapos saka kami lang nagkarelasyon nung 2014. Uy, medyo matagal nga, ma'am, no? Opo, kaya nahiya daw siya tapos yun, parang kaibigan lang, ganyan muna, chat-chat, Mhm. ganyan. So, um, so 20 ano ba yun? Tapos sinabi ko sa kanya nung nanliligaw na siya, sinabi ko sa kanya na
I was separated and with 2 kids Mhm, at ang sabi niya, okey lang naman daw, tanggap niya kung ano ako. mhm, Kasi ano siya, 100% binata siya tapos ako separated. So, okey medyo humanga naman ako kasi tanggap nga niya ako. Pinoy po ba So 'tong ano pinag-uusapan natin, o Ma'am Gabriela? opo, Okey opo, po. parehong Pinoy. Pero nasa ibang bansa siya noon, andito na ako sa Hong Kong noon, eh, Mhm, nandun din siya sa ano, sa Middle okey. East. Ma'am, matanong ko lang din, kamusta po yung naging, takbo ng relasyon ninyo? Natanggap niya na meron kang anak, separated ka, kamusta naman po yung treatment niya sa inyo at siyempre dun sa bata? Kasi mga anak ko ano, okey naman po. Tanggap niya yung mga anak ko, pero yung mga anak ko nung una parang ano, parang hindi nila tanggap kasi ba't ka makikipagrelasyon sa ano, binata, ganyan, ganyan. Eh, kahit mga bata pa parang negative na yung ano nila, yung pag-iisip nila. Mhm, Yung akala nila hindi walang sa isang single mother walang tatanggap sa katulad ko, ganyan. Pero yung ex ko pinakita naman niya na talagang sincere siya. Kaya umabot kami ng ano, ng mga 11 years. wala po ba kayong nagiging, pagtatalo sa 11 years ninyo? Ano yung Hmm, pinakamabigat na hindi pag-aaway ninyo? ayun po yung kung ikukuwento ko yung buong-buong ano, para mas maintindihan mo po. Okey, ma'am. Thank you, ma'am. Yes po. So, to make it short, the story ano, merong ano, yung merong marami na yung ano, napapansin ko na nagbago sa kanya nung 2022 na nagsimula, nag-start na parang parang marami ng unusual na ginagawa niya, yung mga gano'n. Kasi nasa Middle East siya, nandito ako. Pero minsan nagkikita naman kami every 2 years, kasi 2 years lang ang bakasyon niya, eh. Ako yearly ako umuwi, pero sa kanya 2 years. So, every 2 years kami lang nagkikita. Pero nung 2022 ano siya, eh, maraming nagbago na napapansin ko. Nag-ano siya, halimbawa hindi na siya nagpo-post ng dalawa kami, yung mga gano'n. Yung yung parang sinasama niya ako sa mga post niya sa FB, ganyan. Basta maraming maraming nagbago. Tapos sabi ko, inano ko siya, yung tawag nito, 'pag nagpo-post siya, trina-try kong i-check yung mga nagre-react, ganyan. Tapos talaga isa-isa kong silang ano, isa-isa ko silang Chine-check, oo, chine-check, ini-stalk ini-stalk. ko talaga sila, opo. Tapos ano, ayun, lumalabas na yung mga ano, yung mga iba kasi naka-private hindi ko mapasok. Yung mga iba naman maraming ano siya, naka-public lang. Kaya nakikita ko yung mga post nila, nandun siya, kasama siya. Paanong kasama siya hindi ko naman nalalaman. Siguro normal lang naman po siguro yung may girlfriend ka, may relasyon ka, dapat kahit konting update lang naman po sana, 'di ba? Kaso Mhm, wala. Oo, kaso wala siyang ano, tapos andun siya kasama siya sa mga, puro babae, eh, mag-isa lang siya na lalaki. Pi-picnic sila, tapos vi-videoke, nakikipag-duet siya sa isang ano, sa isang babae, tapos ano, ang sweet-sweet nila tapos panay sigawan yung mga kasama nilang babae, yung parang tinutukso sila, ganyan. Sabi ko, "Ah, wala man lang ako nalalaman ng mga gano'n na gimik niya." Kaya doon ako nagtaka talaga. May mga ginagawa pala siyang ano, kaya pala nagbago bigla. Kasi puro mga babae yung kasama niya dun sa trabaho, eh. Marami din lalaki pero ewan ko sumasama siya sa mga babae. mhm, Tapos nung nakita ko yun, kinompronta ko siya. Sabi niya ganyan, ganyan daw, siya lang naman daw ang lalaki dun sa team nila, ganyan. Pero ang sabi ko naman, "Bakit 'di ka nagsasabi sa akin? Anong dahilan mo ba't 'di ka nagsasabi sa akin kahit man lang sabihin mo na sasama ka sa kanila, okey lang naman sa akin." So, ang reason niya baka daw magselos ako, mas maganda na yung magselos ako 'di ba kaysa yung makikita ko
makikita ko sa iba yung picture niya. Yeah. Kasi bilang isang girlfriend, alam mo yung pakiramdam na hindi naman niya dati ginagawa tapos biglang ginawa, Mhm. yung gano'n, yung mga unusual na na gawain. Mhm. So so doon na kami nag-start na na nagkala-kalabuan. Tapos sabi ko, "Sige pagbibigyan kita pero sana i-promise mo na 'pag may lakad ka sabihin mo sa akin." Ganyan. Kasi tuwing matapos ang trabaho niya sabi niya, "Bahay trabaho lang ako, bahay trabaho, tulog." Ta's makikita mo siya nandun siya, kasama siya nakikipag-video open sa mga babae, yan. Ta's eto na yun yung ano, sinubok ko siya, ah, naglagay ako ng ano, ng pinalitan ko yung profile picture ko ng kasama siya. So, mga ilang araw lang may nag-chat na sa'kin na babae. Anong sabi? Talaga parang gumawa ako ng pain, sabi niya, "Sino ba yung kasama mo dun sa profile picture mo po?" Sabi niya. Sabi ko, "Boyfriend ko." "Ha? May may girlfriend pa pala siya, kayo pa pala?" Sabi niya nung babae. Eh, sabi ko, "Opo, matagal naman na 2013, 2014 pa kami magkarelasyon." Kasi sinasabi daw ng boyfriend ko na wala na kaming komunikasyon, matagal na nga daw kaming walang komunikasyon. Mhm. Opo. Tapos humingi siya ng proof. Sabi ko, ano pa bang kailangan mo ng proof? Ba't ko naman ilalagay yung profile picture ko diyan sa ano, yung picture niya na kasama ko kung hindi kami, sabi ko. Humingi siya ng proof pa rin. Eh, di binigay ko yung Hello, ma'am? Nawala po kayo, ma'am? Mga kabisyo, nag-connection loss po ang ating caller ngayong gabi na 'to. Hintayin po natin kung makakabalik pa itong caller natin. Nakakaawa lang 'no, dahil nandun siya sa sitwasyon mga kabisyo na nalaman niya na tinatanggi pala siya ng kanyang boyfriend. Sinasabi sa ibang babae na single na siya. Mga kabisyo, try natin kung tatawagan pa natin or makakatawag pa itong caller natin ngayong gabi na 'to. Sakit lang na nandun na tayo sa punto na yon. Napapakinggan na natin kung ano yung punot oh, dulo. nawala po? Yun, ma'am. Thank you so much, ma'am. Muli ka nakabalik. Hello, ma'am? Opo, nawala. Okay lang, ma'am. Kalma mo Natututsyo lang, yun, ma'am. eh. Kalma mo lang, ma'am. Okay lang po yun. Ma'am, Okey, natapos po tayo doon sa nanghingi po ng proof. Itong girl na ipasa mo daw opo, ba talaga kung totoo pong girlfriend ka neto ni Guy na itago yes po, natin sa pangalang Gary. Tama? yes po. Okay. Anong hiningi niya sa yung proof, ma'am? Ano yung mga sinend mo sa kanya? Nag-send ako ng ano, yung previous na na conversation namin. Mhm. Oo, siyempre binigay ko yung ano, tapos sinend ko din sa ex ko kung sino yung babae nagcha-chat sa akin. Sabi niya hindi daw niya alam. Pero yung mga kuwento namin, parang yung kuwento namin ng dalawa, ng ex ko, kinuwento rin sa akin ng babae. Paano niya, malalaman yun kung hindi galing dun sa lalaki, sa Tama. ex ko? Mhm. Opo. Kaya biglang ang gulo-gulo na yung ano, tapos talagang nanginginig na rin ako sa nervous. Alam mo yung gano'n, yung biglang may magcha-chat sa'yo na babae, tapos tapos sabi niya, "Hindi, okey lang, at least nalaman ko, gusto ko lang makasigurado kung kayo pa o hindi," sabi niya. Ayun, Natanong mo po ba doon sa kumontak sa inyo kung anong meron sila neto ni Guy? ayun nga po, medyo parang nagkakabutihan nga daw po sila. Okay. Mm, Ma'am, matanong kaya ko lang din, ma'am, ilang taon na 'tong sige, Guy na pinag-uusapan natin na si Gary? mas bata po sa'kin. Ilang taon, ma'am? Let's say mga 36.
36, okey. Yes Medyo po, onti lang tapos naman ang 39 na layo po. ma'am, 3 taon lang, 'di ba? Opo. Okey. So, kinompronta mo 'to si Gary nung oras na malaman mo din na, may nakakamabutihan pala siyang babae. Siyempre hindi ka naman pupuwedeng magalit doon agad dun sa babae, tama, Gabriela? Kasi Opo, ang kailangan mong kumprontahin dito, si Gary. Kasi siya opo, mismo siya talaga. nagsabi, siya ang Si punot dulo nito, eh. siya talaga ang inano ko, ginulo ko muna. Anong sabi mo? Kasi ang sabi niya, hindi daw niya talaga kilala. Talagang Mhm, pinaninindigan na hindi niya daw kilala. Sabi ko mhm, naman, bakit niya alam yung kwento ng buhay natin dalawa kung hindi mo sinabi? Wala naman siyang mhm. malalaman kung hindi ikaw ang nagsabi. Kasi tayo lang nakakaalam, sabi ko. Anong sabi? Pero wala talaga hindi niya aminin. Pero sa akin, alam na alam ko kasi 'pag karelasyon mo yung isang tao, mararamdaman mo kung nagsasabi siya ng totoo. Totoo, tama. Opo. So, sabi ko sa kanya, "Puwede mahingi yung password mo ng Messenger mo, kahit ilang araw lang, kung totoong walang nagcha-chat sa'yo na babae." Sabi niya, araw-araw niya sinasabi, "Oo, ibibigay ko sa'yo, oo, ibibigay ko sa'yo." Hanggang wala, hanggang umabot sa hiwalayan. Ta's Hindi pinapili ko pa siya ng ano, "Kung ayaw mo talaga ipagkatiwala sa akin 'yan, wala naman mawawala sa Facebook mo kung papasukin ko. Kasi hindi mo ko kayang hindi mo ba kaya akong pagkatiwalaan? Wala naman akong gagawin diyan, titingnan ko lang naman." Sabi ko. Talagang ayaw niya. Tapos ang sabi niya, hindi daw niya mapalitan yung yung mga hindi valid na reason. Talagang natuto na siyang magsinungaling o kaya natuto na siyang yung maghanap ng dahilan, mga ganyan, para lang hindi siya maboko. Ta's ang sinabi ko sa kanya nung talagang parang hindi na ako, alam mo yung 'pag nasira na yung tiwala mo sa isang tao, parang mahirapan ka ng ibalik. ano, ibalik yung parang may May ano trust na, issues ka na. oo, may nawawalan ka na ng gana, may trust issue ka na. Oo, ma'am. So, ang sinabi ko sa kanya, "Sige, kung ayaw mo 'di mamili ka, um, password o ako?" Sabi ko. Anong sabi, ma'am? 'Yun ang masakit, doon nag-end na po yung story namin ano. Ang sabi niya, "Sige, ganito na lang, bigyan mo ako ng pagkakataon na ayusin ko ang buhay ko." Sabi niya. So, ibig sabihin, ang pinipili niya yung password, talagang prinoprotektahan niya yung Facebook niya. Ma'am Grabrera, sorry, pero grabe naman kasi pinapili mo. Hindi, Ba't ka nagpapili ng password? Pinalit mo ang yung sarili mo simple sa password, 'di ba? 'di ba, ang simple lang naman po sana, password lang po 'yun, eh. Mm. Kung talagang ano siya, kung talagang nagsasabi siya ng totoo, kung Mhm. honest siya, kung loyal siya, ibibigay niya 'yun sa akin. Makes sense, pero may mga tao, eto ma'am, ma'am, paintindi ko lang din sa'yo. Totoo naman, tama ka dun sa punto mo, ma'am. Pero may mga tao din talaga kasi na kahit wala silang tinatago, ayaw talaga nila magbigay ng account. Alam ko naman po 'yun 'Di ba? kasi ano 'yun, Pero eh, kasi iba yung sa case mo, eh. privacy 'yun, eh, Yes, sa case mo privacy. naman, ma'am, gusto mo lang din malaman talaga kung meron siyang tinatago. Kaso ma'am, hirap na hirap siguro itong si Gary na mag-delete, kaya pinili niya na lang yung password, ma'am. Hindi, na parang para sa akin, ako kaya kong ibigay yung password ko sa kanya kasi sabi ko nga sa kanya exchange kami. Kasi minsan 'pag nagseselos siya ibibigay ko yung password ko, ayaw niya kasi siguro prinoprotektahan niya yung sa kanya, Hindi, ma'am, ayaw kasi niya tsaka ibigay. ma'am, kung gusto magloko kahit hawak mo yung account ng isang tao, hawak mo yung Oo, tama Facebook po, niya, tama. Instagram Oo, niya, cellphone niya, kung talagang gusto magloko, makakagawa ng paraan. opo, opo. Talaga kasi long distance nga po, eh, hindi ko nga nakikita lahat yung ginagawa niya, tama naman. Pero tapos siya na mismo yung yung bumitaw, sabi Mhm. niya, um,
bigyan ko na pero yung pagkasabi niya kasi bigyan ko ng panahon na baguhin yung sarili niya, ganyan, ganyan. Parang doon na mismo parang inaamin niya talaga na meron, Mhm. opo. Kasi nandun siya, nagpapakasaya siya, siyempre malakas yung loob niya na ano, 'di ba, bumitaw kasi merong kasama siya dun. Ako nasa malayo. So, ganito yung nangyari na. So, after ilang buwan, as in nawala na kaming komunikasyon, hindi ko na rin siya ginulo. Ang hirap na rin yung pinagdaanan ko nun bago ako nakapag-move on. Mhm. Dami ko ng dami ko ng naging tattoo dahil sa ano, yung hirap kong mag-move on, yung sobrang sakit. So, nagpapa-tattoo Yung ka, ma'am? yes po, yung sakit sa puso mo na ano, hindi mo mailabas. Parang gusto ko rin yung ano, yung parang pisikal na yung gusto ko yung nakakaramdam ng sakit. Yes, Kaya ma'am. ang dami kong napa-tattoo. Naiintindihan ka Pina-tattoo ko namin. nga yung pangalan niya sa ano, sa katawan ko nun, pinatanggal ko rin Mm. para lubusan ng mawala. Tapos ganito ang nangyari, nung ilang buwan na kaming wala, tapos parang may nakapagsabi sa akin na nakauwi na ng Pilipinas. So, ibig sabihin 'pag nakauwi ng Pilipinas siguro wala na rin sila, parang gano'n. Tapos biglang parang nagpaparamdam siya, nagcha-chat siya sa ano, ilang number na yung nagamit niya, nagcha-chat siya sa akin sa WhatsApp, ganyan. "Kumusta ka na po?" Kahit gumagamit siya ng ibang number, alam ko na siya yun, eh, kasi yung the way na mag-chat, alam mo kung ilang taon mo na nakaka-chat yung isang tao, alam mo kung sino yun. Mhm. Kahit gamitin pa niya ng ano, 1,000 number. So, sa madaling salita, ma'am, kumontak siya ulit sa'yo? Opo, nagcha-chat siya. Meron siyang isang ano, main account na ano, yun ang alam ko kasi may ano siya dun, may picture siya dun. Alam ko minsan, bina-block ko, nagcha-chat siya. Tapos minsan naman ina-unblock ko. Kasi gusto ko yung maramdaman din niya yung ano, yung hirap ng maghahabol. Mhm. Kasi ginawa ko yun sa kanya, eh, nung naghabol ako, eh. Sabi ko, "Ba't alam mo naman 'pag mahal mo yung isang tao, hahabulin mo hangga't kaya mo. Pero 'pag hindi mo na talaga kaya, bibitaw ka na rin." Mhm. Gano'n ang ginawa ko. Tapos ngayon nagcha-chat siya. Kailan lang yung 4 na ginamit, nung last week lang yun. Ta's nakita niya yung ano, yung number ko sa Viber. Ay yung ano, oo, number ko sa Viber kasi first time ko nag-ano ng Viber, eh, dahil lang dito sa ano, sa programa niyo po. Kaya ako nag-ano, nag-DL. Nag-download, oo. Oo, nakita daw niya. Tapos pero hindi niya inamin na siya yun. Sabi niya, "Nakita ko lang dun sa ano, sa puwede po ba makipagkilala?" Sabi niya. Hmm. "Nakita ko lang yung number mo dun sa ano." Pero alam ko na siya yun, eh, kasi yung the way na mag-chat, yung may mga po, may mga ganyan, siya yun, eh. Tapos nung in-block ko, ayun na bumalik na yung ano, may 2 number na naman kasama na yung ano, main number niya sa WhatsApp. Yes, hmm, parang ano siya, nakita ko nga yung ano, yung profile niya dun na whatever happened, I still love you sabi Ay, gano'n? niya po. Whatever happened. Ano ulit? Ah, what wha whatever happened to us, I still love you sabi niya. Whatever happened to us, I still love you. Gano'n ba? Tama ako? Opo, Mhm. kaya Papansin sa'yo 'no? oo, talagang ano, yung So, pakiramdam ko diniretso mo siya, ikaw ba talaga 'to? Sinabi ay, mo? hindi po, hindi sinisin ko lang siya, pero hindi wala na akong ganang mag-reply kasi Totoo? gusto Hindi ko ka yung ano, kinilig? eh, hindi po, wala na talaga. Oh, ba't biglang may Hindi, tawa? hindi gusto ko yung ano, yung maramdaman niya yung sakit talaga, yung sakit ng ano, yung hindi pinapansin. Kahit anong gawin niya, hindi na talaga ako babalik sa kanya, tsaka Mhm. ayun nga po yung gusto kong hingian ng ano, hingan ng payo sa inyo Mhm. kung, um, alam ko naman ng sagot na kausapin ko siya, dapat meron kaming klarong ano, yung pag-uusap, mga ganyan po. Para yung
kung talagang ayaw ko na, kakausapin ko siya ng maayos para wala ng ano, habulan, ganyan. Pero parang yung puso ko parang ayaw kausapin. Bakit ayaw, ma'am? Ano po, kasi ewan ko, masama naman talaga siguro ang ano, yung parang gaganti. Kaso nga lang parang wala na akong lakas loob na kausapin siya. May mababago ba, ma'am, 'pag kinausap mo siya? As in nawala po kasi meron akong iba. Hindi, oo nga, yun nga, 'di ba? So, walang mababago kung kakausapin mo din siya, ma'am. Kaso nga lang, 'pag kakausapin ko siya, hindi ko rin maintindihan kasi parang dapat naman talaga na kausapin ko siya para tumigil na siya. Okay. So, ma'am, ang hinihingi mo ngayon ng advice dito sa ating programang Top Secret, kung kakausapin mo pa 'tong tao na 'to pero nagdadalawang isip ka. Opo. Dadalawang isip ka dahil meron ka na rin namang partner ngayon at At gusto saka mo ano, mapa-feel sa kanya yung, maiwanan at hindi napapansin, tama? opo. At tsaka anong sabi mo, ma'am? At saka yung ano, yung pinaka-main ng ano ko, ng title ng ano ko is story ko is Ayan, naglagay ka pa yung ng title talaga, yun nga Dut, po, tandaan mo 'tong yung title, Ilalagay ito sa ano. O sige, yun nga anong po anong yung ano? hiwalay na kami pero kami lang dalawa nakakaalam, 'di ba? Ayan, hiwalay na kami pero kaming dalawa lang nakakalam. Nabanggit mo na yan kanina, ma'am. Ayun nga po, kasi Hmm, kasi yung mga relatives namin both side, wala pa talaga nakakaalam. Yung Facebook namin, parehong mhm, Facebook namin, andun pa mhm. at yung mga picture namin dalawa. Nandun pa, 'di pa nade-delete. Okey, Oo. ako naman, maaari na ba akong magtanong ngayon? Oh, sige po. Okey. Unang-una muna, gaano muna kayo katagal wala na? Mula pa ano, mga April siguro last year, 1 year So, na. 1 year na, okey. 1 year na kayo. Gaano na kayo katagal ng bago mo? Bago pa lang po, bago pa lang. Gaano nga Mga katagal? mga Bago 2 pa lang, months, gaano nga katagal? mga 2 months. 2 months, okey. So, 2 months na kayo. Matagal na ka nga kayong wala at bago lang talaga 'to. So, labas natin yung bago. Pag-usapan Oh, natin yan 'to lang sa yung 1 year. pang part 2 po yun, yung panakit butas yun dati ang title ko, Gusto eh, mo yung pa, Ang dami mong kuwento. Di pa natin 'to nare-resolba yung una, gusto mo na kaagad yung panakibutas. Ano ba pang part talaga? Part 2 hindi, kaagad pang tayo, part 2 part nga 1 po muna. yun. Ayusin muna natin yung Oh, part sige 1. po. Okay, Sige, ayusin natin. So, ang tanong ko, 1 year na pala kayo, ta's yung bago mo is 2 months. hands. Okay. Diretsahan tanong, diretsahan sagot. May feelings ka pa dito kay 11 years? Nawala na po, 100%. Okay, uulitin ko yung tanong ko. May feelings ka pa ba dito kay 11 years? 100% no more po. Okay, may mababago ba kung sakali mag-uusap kayo at sasabihin mo sa kanya na tapos na tayo, ayoko na, meron na akong bago? Wala nang mababago sa'kin. At meron rin ba mababago kung sakaling makapag-usap mulit kayo at masabi niya na mahal pa kita, sorry, patawarin mo ko? Siguro ang mababago lang yung parang lubusan ng ano, 100% na ma mapapakawalan yung issues namin. Sa isa't isa? Oo. Okay, ang tanong ko ulit, magkakaroon ka ba ng peace of mind kung hindi mo sasabihin sa kanya na tama na at tapos na talaga kayo? Ayun talaga po, magkakaroon kami, both side. So kapag sinabi mo, dun mo lang mararamdaman yung peace of mind mo. Opo, Okay, siguro baka ano pa, mawala pa yung galit ko sa kanya. okay.
Na-mention mo kanina panakip butas. Bakit panakip butas yung isa? Dun nga po ako ng ano, parang Naghanap kasi ka ng ibang tao? i kasi 11 years na relasyon, 'di ba? Hmm, Ang tagal kong dinibdib yun. Tapos naghanap nga ako ng ano, ng isang taong parang masasandalan, mm, makakausap. Sasabihin ko sa kanya lahat ng mga story ko, ganyan, yung tatanggap sa akin. Kaya doon po, parang panakiputap panakipbutas ang tawag ko dun. okey, Kasi siya lahat ng sumalo ng ano, kaya gets. naka-move on ako. Okey. So ma'am, base dito sa pag-uusap natin, gusto mo pa rin talagang kausapin itong si Guy para masabi mo lang yung nararamdaman mo and, naiintindihan namin yung sitwasyon mo. Oo nga naman, 11 years is 11 years. Hindi biro na magkaroon kayo ng relasyon sa 11 years. Pero sana kung sakaling mag-uusap kayo, ay yun po yung pag-uusap na isasara nyo na po yung mga pintuan sa puso ninyo at para maliwanagan lang ang bawat isa. Hindi pa ba maliwanag yung isang taon na hindi kayo nag-usap? Hindi pa ba maliwanag na naloko ka niya? Yun nga sa akin maliwanag na po na talagang iniwan niya ako. Yes. Yun nga lang ang hindi maliwanag siguro sa kanya ba't siya bumabalik? Gusto mo Ba't siya pa marinig nagpaparamdam? ang ang ano ng isang lalaki? POV ng isang lalaki, ma'am? Ano po? Gusto mo bang marinig ang POV o opinyon ng isang lalaki kung ba't ganun? Opo, sige. May dalawang pwede nating tignan, ma'am, na side. Unang side, ma'am, is ito yung meron siya naglaramdaman na guilt sa sarili niya na gusto niyang bumawi, na nasayang niya yung relasyon niya na 11 years na sa isang babae lang o sa kanyang pagiging selfish na maging masaya habang malayo sa'yo na wala po yung 11 years. Pwede yon. Yes po. Pwede rin yung isang banda na wala lang. Gusto niya kasi bumalik. Kasi tingin niya, meron pa rin siyang puwang sa puso mo. At hahayaan mo ba na pabalikin pa yung taong nagbigay sa'yo ng sakit sa puso? Hahayaan mo ba na yung taong nanloko sa'yo, nag-cheat sa'yo, na sinayang at hindi nakita yung halaga ng 11 years na yon, papabalakin mo pa sa puso mo? Kakausapin mo pa, bibigyan mo pa ng chance na kausapin tong tao na to? Dahil tingin mo hindi malinaw sa kanya, pero sa'yo klaro na rin naman na. The fact, ma'am, na sinabi niya na pipiliin niya na hindi ibigay sa yung password at hindi siya nag-umamin doon sa mga nalaman mo na may kausap pala siya na nagkakamabutihan loob sila nung guy na yon ay ng girl na yon, yun pa lang, ma'am, hindi niya na inisip yung relasyon ninyo eh. Kaya nga po eh. Klaro na sa kanya na binitawan ka na niya. Bakit gusto mo Mm. pang klaruhin ngayon na talagang wala na kayo? Tapos na, ma'am, una pa lang. Alam mo, ma'am, naguguluhan ka lang kasi nagchat-chat siya ulit sa'yo eh. Kaya nga po eh, Aminin natin naguguluhan. yung totoo. Wag mong sasabihin sa akin na 100% talaga na ayaw mo na siya. 11 years is 11 years, ma'am. 2 months pa lang yan. Baka kapag nagkamabutihan kayo na pag-uusap, iwalayan mo yung 2 months eh. Ay, parang wala na siguro talaga. Kung wala na, kung Mm. paninindigan mo at titindigan mo yan, sige, go. Pero wag mo nang kausapin tong tao na to. Kaya pa naipa-block ko na lang yung mga number na ginagamit niya kahit ang dami niyang ano, hindi ko na rin sinisin minsan. Block na Kung block wala ang naman, ba't ginagawa. pa need ng closure? Ba't pa kailangan pag-usapan? Hindi mo kailangan ipaliwanag sa kanya na tapos na. Dahil siya mismo ang tumapos, ma'am. Tama.
Kasi baka ang mangyari 'pag nagkausap kami baka lalo pang aapoy yung ano, babalik yung away namin. Tapusin mo na, ma'am. Kasi ma'am, magiging unfair ka rin dito sa bago mo. Kaya po. Kung sakaling naguguluhan ka, tas may communication pa kayo na itong tao na to. 1 year na nakalipas. Oo, naiintindihan kita na minsan may mga gusto pa tayo, may mga unfinished business tayo sa isang tao na gusto natin ilabas eh. 'Di ba? Pero Hmm, meron ng bago, ma'am eh. May 2 months ka nang opo. kasama, hindi ka pa ba masaya dito sa kanya? Hindi ka pa ba kontento sa kanya? Kailangan mo pa ba talagang ipamuka dito sa dati mo, kay Gary, na wala na tayo, tapos na tayo, masaya na ako? Hindi na ganun. Tama po. Hmm, Lagi ko tong sinasabi, ma'am, choose your battles wisely. Mamili ka ng mga battles mo sa buhay na alam mong hindi na magiging komplikado. What I mean is, alam mo naman na hindi mo na kailangan piliin yung battle na yun eh. Tapos na yun eh. Yung pakikipag-usap, hindi tama. mo na kailangan siya kausapin dahil tapos na. So, dapat pa bang balikan yung mga bagay na yun? Hindi na. Kaya nga kailangan ko talaga siguro yung magpalit ng number para yun na lang ang paraan para hindi niya ako ma-contact. Yes, ma'am. Kung ano yung tamang paraan, ma'am, gawin mo. Kasi hindi ko na talaga kayang kausapin. Ayun pala, ma'am. Pagkatapos ng ginawa niya gano'n tapos 'pag once na wala na sila ng babae saka mangungulit. Lagi mo to tatandaan, Ma'am Gabriela. Total, nanghihingi ka na rin naman ng advice sa amin. Mahirap pumasok sa isang relasyon na hindi ka pala totally healed. Mahirap na mangilala ng ibang tao na hindi ka pa mismo buo. Dapat, bago ka mangilala o bago mo binigay yung sarili mo dito sa 2 months na to, alam mo na sa sarili mo na wala ka nang babalikan sa mga nakaraan mo. Mhm. So ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo, Gabriela, na magdesisyon ka na. Magdesisyon ka na wag mo nang kausapin tong guy na to. Wala namang mababago na eh. Wala na kayong mababalik at wala na kayong dapat pag-usapan dahil tapos na. Hindi na maitatama yung mga pagkakamali. Tama po. Siguro kailangan ko na Tanging ring i-reveal lesson, talaga sa ano, tanging les tatanggalin ko na tanging lesson po? na lang yun sa inyo. Tanging lesson na lang yun, Gabriela, yung mga Yun bagay talagang na meron lesson. kayo. May mga tao talagang darating sa buhay natin na makakasama natin, hindi para makasama hanggang dulo, kundi para turuan tayo na mas maging matibay. Tama po, gano'n talaga. Walang forever. Pero may tao kang makakasama hanggat nabubuhay ka. Kaya nga sinasabi, di ba, may lifetime. Yes po. Lagi mo nalang tatandaan, Gabriela, na sa 11 years na pagsasama ninyo, meron din naman kayong magagandang pinagsamahan. Yun na lang ikip mo sa puso mo at yun na lang din ilagay mo sa isipan mo. Na sa 11 years na yun, marami kang natutunan. Marami Hmm, kayong pinagsamahan na maganda. At least dumating din siya sa point ng buhay niya na nagdesisyon siya na tanggapin yung bata, ipakilala niya yung sarili niya. Sadyang siguro hindi lang talaga kayo para sa isa't isa. Kaya yun yun nga ang po. naging dahilan ng paghihiwalay ninyo. Tanggalin mo na yung galit mo sa puso. Pangit na pumasok sa isang relasyon na bago na meron kang bitbitin na mabigat sa iyong puso. Tama po. Yun lang sa akin kasi magiging unfair ka dito sa new mo, sa bago mo nakasama. Oo, masaya naman ako ngayon. Yun nga lang,
bigla-biglang ano, talaga siguro yun ang paraan na lang para makawala ako sa kanya na ano, yung hindi na siya makapagparamdam sa'kin. Yun, maraming Papalitan ko yung paraan. number ko. Yes, palitan mo na yung ano mo. Palitan mo na yung number mo. Wag mo nang balikan, wag mo nang kausapin pa. Okay, Gabriela, tanong ko lang sa'yo. 39 years old ka, right? May Sige po. dalawa kang anak. Opo, Ilang taon na opo. yung mga bata? Malalaki mga 20 plus na po sila, malalaki na. Okay. Kamusta naman ang Hmm, relationship ninyo ng mga bata? okey naman po, very close kami, Nasasabi mo ba pero yung kalagayan pero mo yun ngayon? nga, hindi pa nila alam na ano, hindi pa nila alam na wala na kami ng ex ko. Kasi kilala na rin nila ako, kasama na rin nila noon, kikita kami, nagbabakasyon kami, magkakasama kaming 4. Hindi ko na nga ginagamit yung Facebook ko, eh, talaga naka-deactivate na para makaiwas. Yun nga, siguro tatanggalin ko na rin lahat yung mga picture doon Mhm. para makita niya na talaga ano, sign na rin sa kanya yun na talaga papakawalan ko. Dapat Siguro dahil Ma'am Gabriela, dapat talaga kasi may bago ka na, eh. Magagalit ako sa'yo, ma'am, kapag hindi mo pa ginawa 'yan. matagal na po kasi naka-deactivate yun mula nung Oo nag-ano nga, kami. oo nga, Hmm, 'di ba? Kung na-deactivate na, ayaw mo na balikan, gumawa ka na lang ng bagong Facebook, at least wala na, hindi na makikita ng bago mo na meron pa kayong ano. try kong ano, buksan yun kasi matagal na yun, isang taon na rin Eh, mula kung nung hindi mo na rin naghiwalay kami, hindi na rin nabubuksan, gumagamit. gawa ka na lang ng bago, 'di ba? Para hindi mo na makita yung mga photos ninyo do'n. Hindi naman 'pag naka-deactivate naman, hindi naman nase-search 'yan, eh. Opo, Oo, meron ako Messenger na lang. Wala naman mga picture dun kaya at least wala, 'di ba? Yun na lang hmm. yun. Lagi mong tatandaan na kung hindi ka pa pala fully healed, dapat hindi ka kumuha ng bagong karelasyon mo. Kasi Ayun nga po yung purpose na nun. tinitignan na natin dito, eh. Hindi, Gabriela, magagalit ako sa'yo kasi kapag ano, kasi tinitignan na natin dito yung emosyon din at feelings din mismo nung bago mo. Huwag kang magiging Kaya unfair. po, Kasi kung oo, tama. alam mong nasaktan ka noon, masakit yung ginawa sa'yo, huwag mong gagawin sa ibang tao yan. Nasaktan ka na Tama po. noon, eh. Tapos gagawin mo sa ibang tao. Oo, pero hindi naman po ibig sabihin na babalikan ko yun at Oo. ipagpapalit ko sa kanya Pero ulit. hindi rin ibig Ay, never po. sabihin na dapat maging ganyan pa rin yung arte mo, Hmm, yung mga action mo, 'di ba? kasi hindi na puwedeng balikan once na sinaktan ka ng tao, wag mo nang balik. Kung wala ng Yes. hmm, Mm. kasi malaki din tulong yung ano, pagkaroon ko ng bago, eh. Tinulungan niya akong maka-move on, eh. Kaya never akong babalik sa ex ko. Ayun, tapusin mo na yung ex mo. At Yung mga gano'ng lalaki, hindi na dapat bigyan ng hindi na lang dalawang chance, pangalawang chance. Marami ng chance na binigay, sinayang lang niya, hindi siya worth it. Hindi niya deserve ang mm, bigyan ulit ng pagkakataon, okey. gano'n. Okey, bibigyan kita ng, pagkakataon na magbigay ng mensahe unang-una muna siyempre sa ex mo. Ilabas mo na lahat ng sama ng loob mo sa kanya. Sige na, Wag na yung sama ng loob kasi sabi mo may sama ka ng wala loob, eto lang, binibigyan na kita ng karapatan para sabihin, malay mo tumago sa tenga niya 'to. wala lang ang masasabi ko lang sa kanya, kung naririnig man niya, kung tumatama ba yung kuwento ko sa kuwento namin, Mhm, sa kuwento ko dito sa kuwento namin, ah, kung parang nakikilala niya yung kuwento ko gano'n, na sana, oo, siya naman ang gumawa ng paraan, ng dahilan kung bakit kami nagkahiwalay. Eh, di humanap na siya ng iba na yung makapagbibigay sa kanya ng buong ano, hmm, panghabang buhay na mga kasama niya. Yung kung saan siya masaya, kasi naghanap siya ng mas
siguro mas higit sa akin o dahil lang nandun sa ano, kaya sana makahanap din siya ng ano, ng mas mabuti sa akin, magmahal. Kasi kung hindi ko siya minahal at hindi ako naging mabuting girlfriend, hindi kami umabot ng 11 years. Parehas lang po kayo naging mabuti sa isa't isa, ma'am. Hindi May ibig tukso lang. sabihin na nagkamali siya ay hindi na po siya naging mabuti sa inyo. Lagi niyo Opo, kasi tatandaan yun. pareho kaming umabot, 'di ba? Yes, yun lang. Ayoko lang maging one-sided dito. Opo, alam mo naman, naging mabuti rin siya kasi, mm, umabot kami ng 11 years. Yun nga lang, madali siyang bumigay sa tukso. Hindi niya binigyan ng halaga yung nabuo naming, mm, relasyon. Sinayang lang niya dahil lang sa isang babae, gano'n. Hindi niya kinayang pinanindigan ng mga pangako niya. Sana huwag na niya ng ulitin. Kung magkaroon man siya ng ano, para magkaroon na siya ng sariling pamilya, gano'n. Okay, ma'am? Kasi May ano po, sasabihin ka pa? Sige, ma'am. sige, wala na po. Hindi nga. Okay lang. Go mo lang, ma'am, para mailabas mo yung lahat ng sama ng loob mo. Kasi ano siya, medyo immature siya. Sana 'pag nagkaroon na siya ng bago, maging ano siya, maging matured na, magpaka minsan kasi sa kanya ang kulang lang parang hindi siya nagpapakalalaki minsan. Laging parang ako lang yung bumubuhat ng relasyon namin. Kasi marami kaming pangarap, pero ako lang gumagalaw na gumagawa ng mga pangarap namin. Kaya madali na rin ako bumigay na ano, makipaghiwalay noon sa kanya kasi na-realize ko na parang ako yung bumubuhat sa kanya, ako yung dumadala sa kanya. Wala, pareho kaming nasa abroad, pero parang ako lang yung may nagagawang hindi ko naman siya minamaliit. Siguro may sarili siyang ano, paraan kung paano siya mag-invest, pero parang wala din, wala siyang nagagawa. Parang sinasayang niya yung panahon niya na nasa malayo, pero wala naman siyang naiipon, gano'n. Siguro dahil single siya, pero hindi, mas mas malaki pa nga sana maipon niya kasi single siya, kaysa sa akin may college ako, nakakabili pa ako ng lupa, sa kanya wala. Ewan ko kung saan niya dinadala yung mga sahod niya, siguro sa sobrang ano, marami masyadong mga libangan, gimik, mga gano'n. Ma'am. Final message, ma'am. Okay na? Po, Final message, okay na, ma'am? okey na po, wala na. Okay na, ma'am. Ma'am, bibigyan kita na magmensahe. Ito, napakadami mong time. Dami kong time binigay sa'yo. Favorite kita. Bibigyan kita ng time para kausapin mo ngayon. Kung sakaling nakikinig yung bago mo na 2 months, anong gusto mong sabihin sa kanya? Siguro yung bago ko ano, hindi kasi siya Pilipino, kaya Hmm. wala lang masasabi ko sa kanya, hangga't hangga't kami hangga't kami mamahalin ko siya, ng ayos naman siya, binibigay niya yung oras niya sa akin tuwing day off ko, kahit may trabaho siya sa Sunday, nagkikita pa rin kami, sinisingit niya magkita kami sa umaga. Masaya naman ako sa kanya, siguro deserve ko rin maging masaya. Okay na, ma'am? Okey, wala masyadong message. Okay, ma'am. Na-pick up ko lang, ma'am, yung sabi mo na deserve mo maging masaya. Lagi mo tatandaan, ma'am, ang kaligayahan ng sarili natin ay nag-uumpisa din sa sarili muna natin. Kung paano tayo makontento, paano tayo
paano natin pipiliin na maging masaya sa araw-araw? Ano po? Lagi mo tatandaan na hindi natin dapat idepende ang sarili natin sa ibang tao para maging masaya. Mahirap magpasaya ng ibang tao kung mismo sa sarili mo ay hindi ka masaya. Okay? Tama po. Opo. Sa mga anak mo, sige na, final message mo sa mga anak mo. Anong gusto mong sabihin? Sa mga anak ko, maraming salamat din sa kanila kasi, hmm, kahit kahit ano yung kasi yung anak kong lalaki ano siya, very sweet siya. Lahat ng ano, kasi may TikTok ako, eh. Andun siya, nakaabang siya sa akin 'pag may ka-live ako. Mhm. Supportive, very Mhm. supportive mga anak ko sa akin. Kung saan ako masaya, masaya din sila sa akin. Oo, kaya ayun lang po. Okay ka naman na? Opo. Anong plano mo ngayon? Ano ang plano ko? Yun nga, panindigan ko na talaga na iwasan ko siyang kausapin. As in na wala, hindi talaga. Matagal na talaga akong hindi nakikipag-chat sa kanya. So, as in na wala talaga. Yun na. Matagal na rin naman ako naka-move on. Tsaka hindi ko na talaga siya bibigyan ng chance, another chance. Lesson na rin sa kanya. Meron na rin akong lesson para dahil sa kanya. Mhm. Malaking lesson talaga. As in, yung hindi mo dapat ibigay buong-buo yung tiwala mo sa isang lalaki. Hindi mo ibigay buong-buo yung pagmamahal mo, dapat mag-iwan ka ng pagmamahal mo sa sarili mo. Thank you so much, Gabriela. Yes po. Thank you sa tiwala mo dito sa programa namin. Hmm. Marami po kasi akong narinig na ano, about broken hearted, yung mga ganyan. So, Mhm. as in na talaga gusto ko rin makapag-share. Mhm. Kasi imagine 11 years, bihira lang kasi yung umaabot ng 11 years tapos LDR. Mhm. Kasi yung dating husband ko noon, 8 years kami lang nagkasama, eh, tapos naghiwalay na kami. Mhm. Mas matagal pa yung ano, pangalawang karelasyon ko, 11 years. Pero ma'am, hindi Pero sukatan ng tagal para masabi nating matibay o maganda at masaya ang relasyon. ano po, Lagi mo tatandaan yan. Muli, maraming salamat sa iyo, Gabriela. yes po. Bye-bye. Salamat, salamat din po. God bless, Gabriela. Okay po, salamat. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ng 39 years old from Hong Kong na si Gabriela. Tulad nga ng sinabi ko mga kabisyo, hindi po sukatan kung gaano na kayo katagal para masabing matibay po ang inyong relasyon. Hindi po natin pwedeng questionin yung mga 1 taon, 6 na buwan, 8 taon, 5 taon, kung alam naman nila sa sarili nila na matatag at matibay at masaya sila sa relasyon. May mga nasa relasyon na napakatagal na pero kumakapit na lang dahil para sa bata. Meron naman dahil gusto na lang nilang ipakita sa mga tao na kapaligid sa kanila na okay pa sila pero hindi naman talaga. Kaya mga kabisyo, muli maraming salamat sa mga pagtutok ninyo. Lalo na po sa iyo, Kuya Driver. Napakalakas ng radyo mo ngayon. Salamat sa iyo. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, maraming salamat dahil sinamahan niyo po kami simula umaga hanggang gabi. Muli ako po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:50 p.m., handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by Adele, Easy on Me.
shake!